11,000. 11,000. Daming tao. Hilig sila oh. Oo. Yung application na ito, wala siyang pang ano? Walang. Yung camera na kapalitan ka gano'n. Ay wala. Grabe, daming tao oh. Yan oh. Daming tao. Oh, relax na relax yung mga ano. Mga pulis. Ang bago mo nga, ano lang, Bago. Kakain na lang kami. Lalo ko ba naman bro, ang daming tao. Tawag-tawag ka pa. may ebidensya ka. Baka mamaya sabihin, 11,000. Disturbo mo yung panunod ko ng Netflix ha. Na? Netflix. Kain na lang tayo. May lugaw kayo ading. O sige, lugaw na lang, maglugaw na lang tayo bro. Dine-in, sir? Oo. Yung natin, sir. Sige, sige. Pero lang po kayo. Sige, sige ading. Gusto namin Egg. With egg. walang egg sa akin. Plain lang. Plain lang. Same egg. May egg. With egg. Yan. Gutom kami, galing kami sa plaza. Paborito namin ito. Kaya maglulugaw na lang kami. Yung paborito namin, lugaw. Yun. May nisip day is mas marami. Oo. Saan yung may... Di kalapati. Nagbadot si Bibi. Saan yung may egg dito? Ito. Ay, parang siya mo ito. Ang egg na. Dito. Ay, dito. Egg na. Okay. Maglulugaw na lang kami ni bro. Oo. Napagod kami. Pagod kami sa coverage. Grabe, ang daming tao. Siksikan. Lugaw. Kain po tayo. Patis ba ito? Masit. Kanina daw may nagkaanong matanda doon sa isip. Ayaw papusukin. Bakit? BPM siya. Hindi. Gusto niya kasi magpapicture kay ano. May? Sige na lang. Kaya sa SLC, galing ka doon bro. Teka, sa ano ko na lang, nanood. Sa Facebook Live. Marami-rami din yung tao. Sabi 11,000 doon. 11,000. Eh sabi naman nung ano, hindi naman daw. Mga 3,000 lang daw. 3,000. Palanganin pa. Sobra naman 11,000 nung saksi ka na yun. Kahit sa labas yun. Kahit tayo silang lahat doon. Wala yung game. Kaya facility lang nun yun, mga 3,000 yun, saksi ka. Ano yung nasa plaza? Karamihan doon mga kabataan. Ako, mga estudyante yun ng SLC. Malaki. Pero dito sa night market, mas maraming tao. Yun, masarap ng pagkain dito. Ate, sabay, take out! May sa restaurant. Ay, sige lang. Thank you. Good job, good job. Layasan mo muna yan. Layasan mo muna yan. Kinakawa ko dyan. Java rice.
Taas po niya. Wait lang. I-retake nyo. Retake. Taas. Huwag pala ng ano lang ganito. Okay, pauwi na po kami. Okay, pa-subscribe na naman po ang aming YouTube channel. Gumala kami. O, ayan o. Kami sa night market. Night market. May tao sa likod. Tao sa likod. Makakaway. Bye-bye. Nakakaway sila. Yun. Okay, Dulang Ilocano channel at Travel Bro. Pa-subscribe na lang po. Salamat. Walang ilaw. Wala na. Nagbabayad. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.